Risuelio, Vice Mayor na maaasahan nyo. Umaga, hapon o gabi, aksyon agad sa serbisyo publiko. Iboto, ibalik sa serbisyo, J.R. Risuelio, J.R. Risuelio. Iboto, ibalik sa serbisyo, numero uno, J.R. Jolly Rocky Risuelio. Sa basis na siya'y Vice Mayor ko, ibalik sa serbisyo, basis na tuloy sa pag-asenso, Jolly Rocky Risuelio. Oh, oh. Hermono Aquino, Alvaro Hermono Aquino. Sa Orbis Tondo siya ang konsehal ko, kaya tayo na siyang iboto. Siya'y makadyos, makataot, makabayan, serbisyo niya'y inyong asahan. Sa Orbis Tondo siya'y ating sandigan, ating iboto, Aquino Alvaro, Alvaro. Sa darating na eleksyon, Mayo 9, 2016, iboto bilang konsehal ng bayan ng Orbis Tondo, Alvaro Hermono Aquino, Alvaro Hermono Aquino, Alvaro Hermono Aquino, numero 1 sa balota. Kay Raul Dicison tayo ay asenso, ituloy ang laban para sa progreso. Kaya't sa darating na halalang iboto, ibalik sa serbisyo, Raul Dicison. Ito na, iboto na, ibalik ang board member ko, Raul Dicison. Ang board member ko, Raul Dicison. Ang board member ko, Raul Dicison, Dicison. Bayang Malasiki, atin siyang suportahan. Roneric Ballesteros, pag-asa ng ating bayan, ang konsehal ko. Roneric Ballesteros, ang konsehal ko. Roneric Ballesteros, sa bayang Malasiki, atin siyang suportan. Roneric Ballesteros, pag-asa ng ating bayan, ang konsehal ko. Roneric Ballesteros, ang konsehal ko. Roneric Ballesteros. Sa Malasiki siyang sandigan ng bayan ko. Sa Malasiki siya'y tunay na maasahan nyo. Sa Malasiki siya'y iboto ang konsehal ko. Numero 14, iboto na, Dante Heslodin, ang konsehal ko. Dante Heslodin, ang konsehal ko. Dante Heslodin, ang konsehal ko. Si Noel Reyes, Noel Reyes Ocampo, si Noel Reyes Ocampo, para konsehal ng bayan ng Mayantok. Si Noel Reyes o si Charlie Boy Dulay, si Charlie Boy Dulay. Sa bayambang ay boto ang konsehal ko, si Charlie Boy Dulay. Vicente Pepe Frias, Vicente Pepe Frias. Sa Orbis Tondo iboto, maasahan nyo, Vicente Pepe Frias.